Ayan! Hello, hello guys! Welcome and good afternoon. Take 2. Nakalimutan kong i-on yung mic dun sa live. So today is 24th of January, 4 p.m. It's a reset. Let's go. Bilis na ganun na lang eh. So let's check our quest today. Ayan na. Hello ones. Teka. Saan yung quest natin? Sa prairie ba? Ay! Wait lang. Let's go, let's go. Naririnig ba tayo sa live? Hindi ko kasi alam kung naririnig. Hello Rin! Hello Wanda! Teka, ano bang quest natin? Ay, spirit. Alright. Oops! Ano bang quest natin? Hindi ko masyado nabasa. Nagmadali ako. Shakas. Teka! Uy! Wait lang. Hindi ko makita yung quest. Hindi ko mapindot. Anong quest natin? Hindi ko makita yung quest. Teka, hindi ko siya mapindot. Ano pa yan? Ay, may sound. So, we have to use expression your friend, ride the manta, admire the sapling. Wave to a friend. Ay, wave to a friend. Wave. Ano ba yan? Okay. Let's go. Hindi ko marinig talaga. Paano kaya to? Wait, ano yung ginawa dito ng wifi? Hindi ko kasi let desktop. Okay, hindi ko siya alam kung paano ko siya gagawin. Bahala na. Nakasakay ako sa bus. Wait. Nasakay ako ng... Sige lang, sakay ka na. Hindi pa naman tayo aalis. Magkasapling pa tayo once. Ingat ka lang dyan sa pagsakay. So, use an expression near a friend daw. Mag-ano tayo. Ay, paano yun? Bakit hindi yung umana? Yun, gusto niya siguro wave. Ayun, yun na. Yun, hindi na lang. Sa kaya si Dex, kasi atuwanan kami ng spirit. Nag-advance po ako, aalis kasi pag... Ha? Bakit narinig isa rin? Mahina naman. Okay, let's go! So, we have Timmy, Wanda, and Rin with us in the prairie. Gawin lang natin yung quest natin. And then, sige, mga bundles din tayo. And let's see, makatapos tayo ng alas 5. Kasi maka 5:01 tayo. Parang sa trabaho lang, pag 9 to 5 ka. Or 8 to 5. Magpa 5:01 tayo. Ayan. Oops! Hindi ko ano kayo magiging kalabasan nito kapag binire-watch ko yung live? Nakahiwalay kasi yung sound ng desktop sa headphone. Hindi ko marinig yung A masyado. Naririnig ko siya pero nag-play siya sa desktop. Hindi siya nakakonect sa earphone.
si Dance. Dance, magkasama kayo ni Beat? Nagkalaro ba si Beat? Ate, nag-advance kasi ako. Kasi alis kami. Kaya baka mamaya kasi pag sinama ko sa inyo, ate, hindi ko mabantay. Okay. Actually, hindi ko siya masyado narinig. Narinig ko nagkasalita si Dance, pero ang layo ko. Patangina kasi hindi nakakunik sa tenga ko yung sa earphone. Yung kuya, pero ano ba ginawa mo? Ay, ate, pati yung audio ko, parang ko rin yung mismong desktop, dun yung speaker niya. So, may headset ako. Parang yung work lang ng headset is for mic. Hindi ko alam ba't niya in-isolate yun. O, nung una kasi, naka-sonar siya. Pinatay ko yung sonar. Kasi ang mangyayari, hindi ko maririnig naman yung sound ng sky. Ito naman, literal, nakahiwala yung sound ng sky. Ay, naku, Kuya P. Ano pang ginawa? Hindi na kita papayagan maging pag-Monday. Hindi ko na papayagan maging si Kuya P ng Monday kasi nasisira yung schedule natin. Sabi ko. May pag-narinig. No, grabe naman siya. Si Kuya P kasi hindi siya pumasok kahapon. So kung ano-ano ginawa niya yata dito. Hindi walay niya yung sound ng Kuya P. Kaya hindi ako nakapag-daily kahapon sa Sky. Oo nga. OMG, sayang. Kahit yung basta. Pinagsabi niya, ate, tapos si ate rin. Tapos kung kailan nagkasalita si Wanda. si Wanda daw, hindi daw siya nakapag-dailies kahapon. Ano ba yan? Kung kailan nagkasalita si Denise sa call, hindi ko siya masyado marinig kasi nakahiwa, yung audio niya lumalabas sa desktop pero naka-headset ako. Para sa mic, imagine nyo ba yung nangyayari sa akin? yung headset, kaya ako siya kailangan kasi para marinig yung sarili ko sa live. Pero yung kausap ko sa kabilang linya, hindi ko siya masyado marinig kasi naka-separate yung boses nila sa desktop. Sa desktop lumalabas. O diba, ang galing talaga Kuya B. Paano kaya gagawin natin dito? Dapat siguro mag-usap ulit kami kung paano dapat gawin hatian ang paggamit ng desktop. Hindi na siya pwede mag-leave login. Mag-ride tayo ng mata. Hello kay Vale May. Pag May pa naman, naalala ko yung girlfriend ni Lance. May daw kasi pangalan. Si Vale kasi paiba-iba yung pangalan niya sa Facebook niya. Mahirap tuloy malaman kung ano talagang pangalan niya. Again, for our quest, we have to use an expression near a friend. We have to admire the sapling. We have to relieve the wave in moves. And we have to ride the manta. Alakata! Sanctuary na ako. Nag-ride na mata ba tayo? Bigla nag-ride sa mata pero hindi ako ready. Hindi naman tayo sumakay sa... Alay na papasok. Kasi hindi tayo. Wala akong ginawa kanina kundi manood ng mga videos ng Genshin OMG. Kaya na-addict na ako. Nanood ako ng mga kwento ni Anthony Chen sa YouTube. Yung mga bagay doon na na-regret niya ng player sa dami. Kasi nakakatuwa rin. Try nyo siya panoorin. Tsaka si Tonto. Si Tonto kasi main niya si Jin. Kaya siya yung pinapanood ko lately. Nolan niya nga yung alaga ni Zombie Apple, si H na gamit. Napapanood mo rin ba sila, Dens? Opo. Kulit nga ni... Pogi si si Anthony Chen.
Pogi talaga eh. May hawig siya kay, parang kapatid siya ni Rain, pero maliit kasi masyado yung mata ni Rain. Siya yung version ni Rain na pinalaki yung mata. Pinalaki yung mata. Ayan. Nakaride ang mata na ba Maganda tayo? panoorin sa kanya, ang maganda panoorin sa kanya ate, yung trinay niya magluto ng mga food sa Favorite Genshin. niya si Kitching eh. Yun yung ano ko sa kanya eh. Talaga Teka, si ride Kitsu. ang mata tayo kasi baka hindi yata nakapag-ride ang mata yung mga kasama natin. Hala, hindi ko na pinapit. Ano ba siya? Sige, lang yan. Hi, Wanda. Hello, it's Iota. Wanda, kamusta exam mo? Asa na si Wanda? Hala, napindot well, ko si... hello, napindot it's niya Chu, si... nice to meet you. Hello, Si Vin! Naku, Mga galing sa klase to na. Galing sa klase. naririnig ko lang sila sa ano, pero hindi ko talaga sila marinig ng clear. Kasi ang layo ng rinig ko sa kanila. Ay, teka, nasa si Wanda. Ay, naku, Kuya P. Hala, si Wanda, ayun na Yes, yun. talaga. Ang cute ni Wanda, oh. Halika once. Halika, let's go. Hello ate, sama sana ako kaso may quiz kami. Ah, okay lang yun. Ano. Tapusin mo muna yung quiz mo, May. It's okay. At tayo ay, ayun si Bin, oh. Baka maabutan pa tayo. Oops. Wala, ano ba kasi ginawa ni Kuya P dito? Mamaya magkukwento naman ako sa Ay, Bakit naku, kasi Kuya P. walay niya yung code? Wait nga, try ko lang. Sandali Kung anong mangyayari kapag Mga lalaki talaga. pag inon ko yung settings ng sonar. Tingnan natin. Itong sonar para marinig, ayun, naririnig ko na. Para marinig yung yung Iota has left. naririnig ko na ng direkta yung sa lahat ng nasa desktop. Pero ang hindi ko marinig ngayon yung game. Ito naman. Ayan. Teka. Ayun. Ang lakas. Okay. Sige, kahit di ko na marinig yun sa game. Ayan, so hello sa mga kasama natin sa DC. Ay. Hopefully napindot ni Wanda naman yung quest. Huli hindi. Ayan. Hello, Vin. Ayan, naririnig ko na si Vin. Si Vance pala ang nawala sa call. Ayun, si Kuya Joseph. Hindi na sumasabay sa atin si Kuya Joseph. Kahapon, dinalaw ko siya binulag. Sabi ko, bulaga. Hindi niya ako pinansin. Kasi siguro may mga kasabay din siya mga bago niyang friends. Wala, deadma lang. Tapos sabi ko, sige na nga, umalis na ako. Sabi ko, bulaga. Pa-AFK siya ate. Hindi, naka-hold siya dun sa friend niya. Siguro, baka di niya rin nakita kaagad. Di ba gano'n naman yun, pagka nakahawa ka. Teka, saan si TV? Parang ganyan din ate yung recent problem sa Sky. Kapag, malayo sa'yo, kahit nagdi-deep throat ka. Hindi
Unless nakatapat yung camera mo, kusan siyang Oo, kung saan kusan man oo, siyang kaya kailangan mong iikot talaga yung camera pagka ano. Ayan. kaya ang hirap sa switch shot eh. Kaya hindi ko na masyadong napapasan si Timmy. Kasi Oo. ano siya, ang hirap gano'n. Hanap tayo ng kasama dito. Asan na kaya sila? Asan na kayo? At patapos na ata sa sanctuary, mag-ano. Ay, wow, bilis. Dito pa lang. Hello, Miss Satch, Riva. Dito pala kami sa 8 player. Naku. Uy, si Tim Tam nandito. Si Tim Tam, friend to ni Kendrick Wong. Uy, biglang nawala. Ay, hindi, umakyat siya. Hi, Tim Tam. Ay, buisit. Hi, Tim Tam. Ay, ayaw niya. Nag-red. Hi, Tim Tam. Hiwalayin ko kaya yung name. Ay, ayaw din. Hello, Tim Tam. Hala, ba't ayaw yung ng name na Tim Tam? Ayun. Nawala. Kailangan namin Bira. ng tulong dito. Hello, JC. Welcome and good afternoon. Kapalo ko. Stranger. Ay. Yun. Okay, hindi na tayo. Let's go. Cindy. Yun. Kamay. Kapit tayo. Yun. Sorry. Ah! Ay, buisit na yung puro nauuntog. Ganun talaga, Bin. Ako. Sana yun. Puro gravity, pati yung pagtalon. Lalanding lang, tatalon eh. Slow motion pa. Tumikit ba sa inyo? Wala, tumutulo na yung sipon ko. Wait lang. Ano ba yan? Parang gano'n, alam nyo yun, parang liquid lang na toast. Sorry. Wala naman ako sipon. Maglala lang umiyak yung ilong ko. Pero naubo ako. Oh! No! Asan na tayo? 18. Ano pa kaya? Ay! Ano ba naman yan? Lasing ang ate Tami nyo sa Sky. May pahabol sa Sky. Oo. Linear niya. Nalasing tayo dun sa Lantern Rides. Nalasing tayo sa sa tea. Lasing! Mabunggo-bunggo ako dun sa 8 player doon. Di ako makalabas. Ano ba yan? Teka nga, ano ba to? Bakit umiiyak yung ilong ko? Ayan, ako 490 na. Abot pa kaya kami saan? Sige. Nakuha ba natin yung mga quest? So again, our quest, we have to use an expression near a friend. Ride the manta, relieve the wave emote, and we have to admire the sapling. Yun pa yung last ko, no? Admire the sapling. Wala yung spirit. Tik na yan. Nirelieve ko na eh. Tapos biglang bumalik na naman. Visit na server to ah. I-mute ko na to si Bin. Pakareklamador. Late na nga siya pumunta sumali ng Sky. Nagalit pa. Oo, gagalit pa siya. Siguro nila masabi na Sky, pa-late ka, tapos reklamo ka ngayon. Magdusa ka. Sabi ka na. Sinisisi mo pa yung server, ikaw yung late dyan. Sabi siguro.
Naririnig ko yung, deserve ni Wanda. Oo. Ayan. Uy, ano yun naman natin si Bin? Nag-report yan. Ayoko na mag-talk. Tapos na ba yung ano mo? Tapos na ba yung reporting mo? Wala ka, sakto pa lang 420. Ba't may Tracer na yun, ate? 420? 420. Tapos na yun ah. Parang hanggang ano lang yun, 415. Baka ano na lang, tira-tira na lang. Meron din. Para siyang nag-cuts. Hindi ko na nasabi. Dami. 420 na pala, OMG. Ayan. Ayaw na lang daw ni Bin mag-talk. Hindi, okay lang naman yung Bin. Niloloko lang kita. Ikaw naman. Forest na ako. Oops. Sana abot pa tayo. Dami ko sana. Sana mag-burn na dito. Okay na kaya yung ano nila? Okay na kaya, okay na kaya yung Ride Manta nyo? 2 beses ko siya inulit eh. Yun! Nililinig ang panalangin natin. Salamat po! Nahihiya ako, hindi ako sasagot sa inyong... Ano? Teka lang, hindi ko mabasa yung ano niya. Nahihina ako. Hindi ko nasagot 6 sa enumeration. Na mental block ako. Oo! Naku, 6 na points din yun. Isa pa naman sa ganyan yung ano pala sa exam, yung mga times 2. Pag chinekan, okay, times 2 ang score dito ha. OMG, pag 12 points agad yun. Yung masakit pa ate is yung right minus ko. Ay, ayoko yun. Nabibuisit Talagang ako walala. sa ganon. Walang hustisya yun. Di... Parang hindi yata makatarungan yung ganong scoring. Ayoko nun. Nakasama ng loob. Diba? Oo. Para bang dahil lang doon sa mali mo, madadama yung mga tama mo. Parang ano lang din yan yung gumawa ka ng 10 mabuti, dahil sa isa mong mali, na baliwala lahat yung tama mo. Diba? Kahit sa totoong buhay, kakainis yun ah. Diyos ka, Diyos. Yun ate, pero na dito. Diba, ang sa amin, rin, kasi medical field din. Medical related yung course ko. Iyak talaga ko walala. Nakakainis yun. Grabe sa nursing, di kaya ganyan kapag yung halimbawa, yung Sa ANAPI talaga. Yung, return demo, yung halimbawa, iikot kayo, yung mapakita yung, oh my gosh, nakakabwisit yun. Yan yung, ay, naku, thank you Lord, tapos na po ako dyan. Pero grabe yun. Pag naiikot yun. Naalala yung kasasamang alaala. Oo, hello David Anthony. Oo, grabe yun. Kasi pag yung mga random yun na, nandiyan hindi mo na makausap naman yun. Nasa isang corner, bulong-bulong. Tapos, magpa-practice ka pa yung tipong. Kasi ganit standard yun eh. Introduce yourself, mga ganyan. Tapos, kunyari, pretend ka na pasyente yung ano mo. Hello, my name is Reed. I will be your nurse for today. So, ma'am, we will be doing ganyan-ganyan. Wow! Tapos, habang ginagawa mo, explain mo daw, ganyan. What we're Habang doing is... nagde-demo ka ate, yung tingin ng prof mo, ang sama ng tingin, parang nagkakamali. Ganon yun, nakakain. Hi, talaga thank you Lord, nakaraos na tayo doon. Nako. Isa pa ate yung
yung moving. Oo, yun nga, yung mga ganon, yung sa ano yun eh, sa Anna Fisher, madalas yan eh, papakita sila ng halimbawa yung mga parts. Nakakainis din yung pag sa ano na, yung sa skeletal ano system, visit yun, nakakainis yun. Pag nagkamali ka pa ng, oh, ano nga ba to? Yung mga matitinik na ano talaga yun na mga professor na yan, yung mga right minus wrong na yan. Ganda-ganda na nga ng score mo dahil Ba sa talaga dun, tinatanda ko. Bawal balikan? Bawal ba? kaya ba eh. Bawal? Pag Baka- nadaanan mo na, goodbye, gano'n. Oo, dapat ay mga ano yun. No wonder kaya yung iba ano eh pag nag-work na saka dun lumalabas yung kademonyohan na sa pagkatrabaho eh. Kasi doon sila nag-ano eh, yung mga ganung worker eh. Sabihin nyo kami nga estudyante, Mag-underground na ako, ganyan-ganyan. ate. Ah, sige. Nasa ano pala kami, Starlight. Nag-ano muna kami, kuha kami ng bundles dito. So, 426. Ala, hindi ko pa mapindot. Alis muna ako. Sasakay daw sa... Ay, ingat ka, Wans! Baka daw mas-snatch yung telepono niya. Sige. Ge. Ingat mo. Bye, Wanda. Ingat. Tago mo na yung phone mo. Mahirap na. Safety first. Oo, mahirap yan. Sabi ate ng ano, Nang... Tatlo na lang kami natitira dito. Si Rin, si Trini, Knowles. Si Kuya Phil ay tinuuwi ngayon kasi coding siya. Hintayin niya munang ma-lift yung coding. Umaga namin nagising kanina, parang alas 5 pa lang. Kaya natulog ulit ako eh. Pagkatapos kong mag-ano, magkara nga eh. Pagkatapos mag-commission, tulog muna ulit ako. Mamaya na ako mag-story quest. Tatlo na lang yung kulang ko ng mga quest sa Mondstadt. Okay na ako dun. Yung ano na lang, di ba title nun? Basta may mga title siya eh. Tatlo. Yun na lang kulang ko. Okay na tayo. Yan. 29. Pasok ka tayo sa ano. ate, rinig ako. Naririnig kita. Naririnig na kita. Nawala ako kanina. Naka-ano na kasi ako ate, naka-data. Naka-hotspot. Ako. Nag-iinit na ako ate. Medyo ano nga yan, nasubukan ko yan eh, nung nagpunta ako ng MOA. Naglalaro ako habang nagmo-MOA. Patigil-tigil ako, parang ewan lang. Kasi, maya-maya nawawala yung connection ko. Kasi, ang gamit ko lang nun, yun nga, naka-hotspot din gamit yung iPhone na iPhone 6 pa naman, umiinit na rin yun. Tapos yung iPad, naku po. Parang feeling ko tapos mamaya magye-yellow kasi mag-split. Hindi ko pa alam kung nakukuha ko ba yung mga kinukuha ko.
Ayan. Hello, Cham. Hello, Ate Desi. Welcome and good afternoon. Oh, thank you for the notify, Ate Desi. Ate, how much pala yung sa yung chinita hair? Ano na? Yung sa chinita hair, dito sa sky, yung parang dalawang bands. Oo. Sa ang cute eh. Oo, ano talaga yun? Mukhang Chinese na talaga yung itsura nun. Feeling ko nga mas bagay na yung outfit na yun, yung hair. Tapos yung damit ngayon, ang cute siguro nun. Para siyang, mas pula pa yung tali. Kaya nga eh. Ayan. Oops. Ayan. Sige. Go. Paalam na rin muna si Rin. So, dalawa na lang kami ni Timmy Balls dito. Kaya lang, nandito pala kami sa may forest entrance eh. Pangalawang bundle. Dito na ako pala, Granny. Oo, granny na. Hello, Ate Desi. Naiiyak ako dun sa part ng inedit kong video. Bakit kasi yun yung lumabas dun sa TikTok eh. When tomorrow comes, sabi ko, sige na nga, ito na nga yun. yung lantern ride with Dilo. Kakainis. Para ang dramatic tuloy ng dating. Sa ano pala yun? Pitch Perfect na soundtrack. Teka nga. Nasisipon ako. Bakit umiiyak yung ilong ko? So let's continue, guys. This is our second map, the Hidden Forest. So a while ago, we were with Wanda and Rin. Oops. Si Vin hindi na nagsalita. Siguro sabi niya, hindi na ako magkasalita. Hindi talaga siya nagsalita. O na-disconnect ba siya sa call? Ayan. So, good luck sa mga kalaro nating may mga exams ngayon. And may mga presentation and mga reports. Okay. Ayan, nakikarani na tayo. DDLG Dayu has left. Ayan, ako, na-disconnect na nga si Denise. Hello, Bin. Naririnig mo ba ako, Bin? Hindi na rin magkasalita si Bin kasi sabi niya hindi daw siya magsasalita. Sorry na, Bin. Ikaw naman. Tampo yarn. Hello, Granny. Lagay tayo ng yan. Sindihan natin. Tapos try ko yung kay Timmy sa kabilang side. Sana may kabit ko siya na maayos. Hirap ako dito eh. Oop, yun. Nice one. Sakto ba? Yun. Oop. Ayan na. Uy, wow, thank you so much, Ate Desi, for the stars. Uy, Kuya Joseph, hello, thank you so much sa stars. Shout out kay Kuya Joseph. Good afternoon.
Bakit hindi ka na kasi sumasabay? Sabay ka na dito, dalawa lang kami. Halika na, dito. Sabay na po yung mga gustong sumabay for Granny. Kuya Ayan, thank you so much, Ate Desi and Kuya Joseph for the stars. Na-miss ko na yung ni Kuya Joseph. Kuya Joseph, kung saan ka man naroroon. Ayan. Shout out kay Kuya Joseph and kay Ate Desi. Wow! Daig pa natin yung Thank you sa paampaw, Kuya Joseph, Ate Desi. Yan. Tayo na lang natira na wala na si Denise sa call. Si Vin ayaw na daw niyang magsalita. Tapos si Rina tsaka si Wanda nagpaalam muna. Si Wanda kasi nakasakay ng jeep, so delikado. For safety purposes naman. So si Ate Rin, nagpaalam muna siya. Ayan. So, this is again our second map. We are in the forest. And our quest is in the Daylight Prairie. Yan. Konti na lang. Isang chevron na lang tayo. Wow, yaman ni TV. Wow! Daming kandila. Wow! Ayan. Kuya Joseph, thank you for the stars. Tiyatanggal agad ni Kuya Joseph yung niya, yung comment niya. Ayan. Thank you again, Ate Desi, Kuya Joseph. Mwah! Mwah! Wow! Buti na lang, hindi yung mga kasama natin dito. Ayan. Oops. Ay, ang cute naman nilang dalawa. Oops. Ayan. Ayan. Thank you for the stars. Thank you for the... Ayun, stars nga. Thank you sa pagdalaw, Kuya Joseph. Sayang, si Kuya Joseph, hindi na siya sumasabay. 2 araw na, pag second day na ngayon. Talaga binibilang. Binibilang ko talaga. Yan, try ko nga ulit. Pag disconnect ko kasi yung hindi ko maririnig yung sound. Ay, teka, wait lang. Oops. Yun. Asa na yun? Magaling yung ginagawa ni Vinny. Asan ba yung twirling emote dito? Ito. Level 4. Wow! Sige, try natin. Tatlo pa. 3 candles pa. Hello, Rizan. Welcome to the live. Good afternoon.
Hello, Vin. Don't tampo ha. Peace tayo. Ayan. So, it is already 4:42. 2 more minutes before tayo umalis dito. Mood swing lang. Mood swing lang. Sige lang. Meron ka ba ngayon? Meron ka ba ngayon? may hormonal si Vin ngayon. Hormonal imbalance. Oo, kaya siya masungit. Sungit eh. Mas masungit pa sa akin eh. Iba na pag nagkakaedad na. Oh. Wow, kumusta naman yung edad ko? Ay, Vin. Di ba nagkakaedad? Ay, Jesus, tong batang ito. Parang kala mo'y katanda-tanda na eh. Wala ka pa nga sa katapusan ng kalendaryo. Ari ko, ang kaninang ilong ko talaga. At ganun. Wala naman ako sipon. Pero umiiyak yung ilong ko. Yan. 4:43. 1 more minute. Yan. Oh. Hello. Yan. So, si Dan siguro talagang na disconnect na siya kasi naka-data lang daw siya tas hotspot pa yung niya kaya mukhang nasa labas din yung batang yun. Ayan, so to all our friends who are working right now, studying, do your best guys, you can do it. Adya. Ayan, 4:44, let's go. Ay, teka muna. Baka nandito yung isang bundle, Hindi ko nakita. Ay, wala. Joke lang. Walang bundle. Walang bundle dito. So, nasan yung bundle? Nasa may wing light sa may Forest Brook, tapos sa may bridge ng Boneyard. Siguro nandun. Feeling ko lang. Tingnan natin! Okay. Underground Forest. Whoop. Oops. Timmy, sindi ka, Timmy. Dali. Yan, thank you. Thank you. Sindi tayo. Burn. Si Timmy pumikisap-kisap din pala siya, no? Ang cute. Sabi niya, alang-alaman. GB din kaya ako. Pumikisap-kisap. Wink-wink siya eh. Well, hello. It's Ayada. Ayun, welcome back, James. Sorry. Ayara. Ano, nakauwi ka na? Okay na? Pauwi ko. Welcome home. Buti pa si Gibbs nakauwi na. Yun. Katapos lang namin Granny, nasa underground na kami.
Bin, ikaw, nasan ka na banda? For sure, nakaano na to eh. Mabilis to eh, nakaalaguan na to. Wi-Fi namin. Ano no? Yung ano, napuputol. Uy, nahulog kami. Nakita niyo yun, tumagos kami dun sa butas. Oh, sindihan niyo yan, para ano. Ayan pala naman, nasindihan na nila tong kabila. So, akyat na lang tayo. Let's go! Next week pa yung quest, no? Yung sunod na quest ng ano natin, season. Tingnan natin mamaya para ano. Whoop! Si Wanda online na siya. Wanda is online. Oops. Uy, nice. Sunog na yun dito. Sana sa lahat, pero mukhang hindi. Kasi, ayun, may mga stranger dito nagsusunog. Ayun si Wanda Bells. Wanda Bells! Tayo natin siya sa saglit. Habang kinukuha niya ibang mga light sa paligid-ligid. Ayun. Welcome back! May kasabay naman tayo nagsusunog, so medyo... Whoop! Purplish din yung ano dito, oh. Yung spirit. Kita mo, Vance? Ayan, oh. Purplish din. Oh. Teka, kunin natin yun nandito. Hindi pa ito nakuha ni Wanda siguro. Oh, purple. Ano, parang feeling ko nasa Inazuma ako. Ayan. Kunin muna natin to. Oops. Whoops. Aray ko. Tugon-tugon na. Ay, Diyos mio, garap po talaga naman. Lagi na lang nauuntog. Wala, asan yung mga bundle? Bakit wala ang bundle dito? Diba dapat meron dito? Baka nasa ano, alam ko na. Boneyard at saka likod ng ano, ng temple. Wala pala dun sa may... Ay! Bakit ganun yung lipad ko?
May ibang mga spirits kulay dilaw na dilaw. May iba naman yung color nung cape nila. Kapag yun yung spirit na may cape, yun yung kulay nila. Tapos yung iba naman, purple na purple. Kalito lang. Iba-iba. Well, hello. It's Bonk. Hello, Ian! Ayan, maglalagin na yan for GI. Genshin na. Kaya nga. Mag-genshin na ka na ba, Ian? Isang kandila na lang tapos na tayo. Oo, mag-aalas 5 na. Tinatanong pa ba yun? Dapat alam ko na kagad yun eh, no? Kaya nga, mag-genshin na. Wow. Hindi, nakapag-commission na ako yung ano na lang. Tapos naubos na rin yung aking, hindi pa pala nare-replenish masyado yung ano ko. Konti na lang. Tawag doon morning grind. Oo. Tapos pagising ko wala pa, hindi pa siya replenish. Hindi pa masyado. Ewan ko nga eh. Kailangan ko yatang mag-leyline muna. Tapos ipon muna ulit. Okay, mag-world boss muna. Di ba kahapon nag-world boss na tayo? Kaya naubos na yung ano. Tapos kasama dun sa pang-weekly tingnan natin kung ilan na yung resin mamaya para doon ako babase kung ano magiging activity ko mamaya. Yan. Konti na lang. Siyempre gusto mag-world boss kasi rin yung 10 din yun kada week, di ba? Pero yun nga may yung resin kasi hindi pa na masyadong umaangat. Hindi pa lang. Nagbabawasin kasi ako sa leyline, di ba? Rin kasi yun. Kailangan mo ng 20. 20 na, gano'n. Imagine mo naman yun, Ian, di ba? 20 yun. 20. Oo. 20 lang. Kamusta naman yung 20 na leyline mo? Choose fragile rescue. Ay, gano'n. Dahil wag naman. Sayang yun. Sa ano na lang yun? Sa artifact farming na lang yun. Wow. Ayan. Ay, ulit. Ayan. Whoop. Paalisin natin to spirit na to. Sorry, cry emote. Paalisan ka namin para ma-activate yung nandun sa ilalim ng tulay. Kasi yung Kuya P, nasaan na si Kuya P? nasa work siya ngayon, maaga siyang pumasok kasi, di ba, di siya pumasok kahapon. Tapos coding siya ngayon. Wow. So, kailangan niyang magbawi. Tapos mamaya pa yun uuwi alas 7 pag na-lift yung coding. Kaya sabi niya, nag-download siya ng Genshin sa kanyang phone. Tingnan ko kung mag-online siya mamaya. Gamit yung phone. Siguro. Ano ba phone niya? Taas naman ate. Oo na. Uy. iPhone 10 yata yun. Kaya naman niya. Kaya na. Kay Bin nga. iPhone na sa Bin. Kay Bin na sa'yo. 8? Huwag ka lang magdi-discord. Itatin ka niya eh. Kaya na. Ayan. Upgrade ka na, Bin. 14 na agad. Rex! Pro Max. Ako nga, hindi Bin, ko alam upgrade ka na. kung Pro Max ka na. siguro mahirapan nung Pro Max ka na ko din. yung iPhone 6 ko. Ang dami na kasi namin pinagdaanan nito. Sabi ganun. Di paano mo? Pa-frame mo. Dito. Paano? Pa-display. Alo, wag na. Papa-icebox mo siya. Kasi ko rin Di-display mo siya doon. Tapos sobrang memorable tatakpan nga mo. yan. Kasi yan, pangalan yan si Lando. Kasi nung Ay, wow. binili ko yan, yung bagyong Lando. Alam niyo ba yung bagyong Lando? Naalala niyo ba yun ng October? October yun eh. Kala ko yung pante. Hindi. Yung Lando na bagyo. Kaya Lando pangalan niya. Ay, teka. O wag kang mabahala. Yun ba yun?
Di pala yun. Kala ko yun eh. Sorry. Hindi. Yung pangalan, yung Bagyo, pangalan siya ng Bagyo. O, di ba? Wow, Bagyo. Bagyong Lando. May Pa-shoutout nagbabantay po sa dilim. Teka lang. Pa-shoutout po dun sa nililigawan ko. Birthday niya today, si NG po. Uy! Happy birthday, NG! Galing yan kay Ren. Oh, she. Wow! Ay, kaya... Happy Kala ko sila na. birthday, NG! Baka nililigawan Si Ren. niya ulit. Si Renret? Hindi, si Ren. Si Renz. Iba si Renz at saka Kala si ko Ren. yung Ren. Si, Kala ko yung Iba nag-DJ yun. dito eh. Kala ko yung nag-DJ dito. si si Reniel. Kasi alam ko yun, may jowa na talaga yun eh. Oo, si Raisa. Ayan. O, Ren. O, naalala ko pa. Iba pala yun, iba. Si Renz. Nakakalaro natin sa, sa ML si Renz. Hindi si Ren na, Renz. Ay, di ako nag-ML. Siya si, Reddy. Ito si Wanda. Kasama ko sa Sky. Si Reddy. Ligaw stage pa din daw naman sila. Sige. Happy birthday, NG! Parang friend ko rito si NG eh. Friend ko ba sa Sky si NG? Baka mamaya rin sa iba pala. Hindi lang ako nagasalita. Baka mamaya. Iba pala yun. Mamaya na-booking pa yun. Ako po. Kaya nga, Ayan. Hindi, may friend din akong NG sa sa Sino Sky online? eh. Sino online? Yan ba? Walang online? Wala pang online. Si Wala. Dennis ata naka pa kasi May problema daw si Dayo. Naka-hotspot nga lang daw siya eh, kaya sobrang nawala na siya. Para nag-quest lang halos. Hindi na bumalik. Ayan. Nakaubo syebro naman tayo. Kahit 2 map lang, sulit na. Sulit na yun. Sulit na. Ayan. So again, thank you Pwede na kay yun. Kuya Joseph at saka kay Ate Desi sa nagpadala ng stars for today's video. Yes po, yung isang account. Oh, yun nga. Alam ko may friend na akong NG. So baka siya nga yun. Happy birthday, NG! Iba pa pala Mali. yung si Annie. Ayan, si Wans na lang bahala doon sa kabila. Diretsuhin na natin to, team. Gawin na natin to, team. Go, team. Yan. Wala na data si Denise. Kaya nga, mukhang gano'n na nga nangyari. Ayan, di ka once. So, madali lang naman yung quest natin today sa Prairie. We have to use an expression near a friend. We have to admire the sapling. Relieve the wave emote and ride the manta. So, pagdating pa lang dun sa sa Tribal Ayada Tower. has left. Tapos na natin siya. Uy. Wanda, Genshin ka na rin. May exam Genshin pa ka ba na. siya? Hopefully. May exam ka pa Nakauwi ba na daw siya. once? Oo nga, ganun na siya, nakarating na. Kakatapos lang daw ng exam nito eh. May na-miss pa daw siya na enumeration, nangihinayang siya. Oo, nakakaano yun. Kapag yung inaral mo, tapos biglang nandun na sa exam, day, tapos hindi mo na alala. Ang sama ng Yung question pakiramdam 1 pa lang. nun. Ang sama ng pakiramdam nun. Na ko yung feeling ni, nagre-reminisce nga kami ni kanina, ni Denise. Yung feeling ng ganun, pag may mga exam. Na kaninang core. Hello, Vin! Thank you so much for the notify. Ayun, wow, Vin, 844 days of followage. Wow, hindi ko pa naaayos to ulit Tumba na yan! Tumba na yan! Ayan, happy birthday, NG. Hello, it's Ayada. Happy Si Wanda. birthday, NG. Happy birthday. NG. Ayan.
Ayan na ulit yung ano. Genshin na, Sakto, Genshin. 5:01. Nandiyan na yung... Yes! Ayan, gising na rin yung mga pusa ko. Dito na sila. Gising na sila. Parang minsan alam nila pagka matatapos na ako. Eto na, gising na oh. Gising na sila. Sa Discord. Ayan. Magdalaga ako for Genshin. Ayan. Third. Uy, bukas makukuha ko na yung cape at saka yung ano. Konting ipon pa. Ayan. So, we finish our basic na candle. Oh, basic na basic. Basic candle run Basic na na basic, tayo. wow. Hindi tayo nagpo-full. Hindi kasi iba talagang full run pa rin. Iya, ano ka ba? Nahiya naman ako doon sa mga Mga ano ata yun, mga masisipag pa rin sa Sky or mga tayo, doon na last tayo year na nagsimula. sa goal na lang tayo. Ayan. Uy, Kuya Joseph, salamat sa pa-stars. Pa-stars saka pa-heart. Dalawin ko kaya si Kuya Joseph. Andito siya ngayon eh. Ayun o, naka-online Heart. siya. Heart, Sir Joseph. Ayan, yan. So, tingnan nga natin kung anong ginagawa ni Kuya Joe. Ay! Your friend is in a place you cannot join right now? Ba, full Oy! server? Puno or nasa ano, Eden. Punuan ng Kuya Joseph. Hindi tayo makadalaw. Gugulatin ko pa naman sana. Kapon ginulat ko yung bulaga. Dead ma tayo. Or di yan nakita yung ano ko. Yung... Baka-AFK. Siya ba nag-attack? Hindi, may kasama siya eh. Nakakapit lang siya. Baka-AFK. Or baka di yan nakita rin. Kasi di ba may mga times na pag kapit ka, pag hindi mo inikot yung camera, hindi rin nakikita yung mga call. Wow. Mga call, mga chat. So, oo nga, may ganun siyang ano ang... Uy, ang ganda ng ano, tingnan natin yung... Uy, meron palang meron palang krill na ano. Tingnan nga natin yung... Wow. May krill pala na... Tawag ito? Upo tayo. Nanood tayo ng... Wow! May krill pala na... Tawag ito? Fireworks. Ayan na, dumating na yung ano. Herald. Right click tapos run as administrator. Herald. Sino si ano? Herald. -1k tayo sa pan. Sapato pa lang yun. Sakit. Ayan na. Ayan na yung ano. Wow. Teka, nagla-light muna tayo. Si Rin, kasama ko rin siya kanina. Nagpaalam na rin para Ano tingin? sa forest. Ayan. So, stick lang tayo sa goal kapag naglalaro ng ganito. Oo, sabi nga na rin doon, focus. Oo, ganun lang naman pag naglalaro. O kasama. Parang si Vin eh. Pag nag-run. Focus yung run. Iwan pati kasama. Oo nga eh. Talaga si Vin. Pero iniipon niya. Nasa go talaga siya. Wala siyang ano, Hindi. wala siyang parang ano, wala siyang keme-keme pagka basta mag-run siya, ganun. Hindi pa makikita sa kanya yung sinasabi na rin doon na ano eh, iwan pati kasama. Dedication talaga. Ganun siya ka-dedicate sa candle run niya. O, sama yung mga sasama, pag di nakakapit, bala na kayo. Oy. Di ba, Vin? Tama ba yun, Vin? Wala rin niya sinisino-sino. Hindi na makakap. Oo, okay lang yun. Ganun talaga. Tanggap ka naman Naman. namin. Okay lang na. Tanggap ka naman namin, Vin. Na mabilis ka talaga magkaroon. Natanggap deep inside. Hindi. Hindi, oh. Nararamdaman mo ba yun? Hindi ko gustong maramdaman mo yun. Pero kung yung nararamdaman mo, hindi ko na kayang kontrolin yung nararamdaman mo. Sa akin, sinasabi ko lang na ganun talaga si Vin, na mabilis talaga siya. Pag hindi ka alerto, maiiwan ka talaga niya, kaya ikaw na yun. Dapat ang nanato ka. Dapat Ay, ako kabis- pala.
Dapat kabisado mo yung movement niya, kung sa anong oras siya aalis dun sa part na yun, mga ganun. Kaya kakapit ka na kagad. Or if not, huwag ka na bumitaw talaga, kapit ka na lang kapit agad. Walang bibitaw, ganun. Pass to pass. Ayan. Alam niyo Tingnan nga natin kung anong magagawa ko kay Timmy. Kung makakapag-ano na ba ako kay Timmy, upgrade. Hala, nakatulog na yung Sky Kid ko. Teka, tingnan natin. Ano naglalag? Ano daw? Ano sabi ni Vance? Hala, matagal-tagal pa yung... Matagal-tagal pa yung damit. Matagal-tagal pa yung damit. Uy, sige. Ayada has left. Ala, nawala. Naglalag si Vance eh. Naglalag siya. Ayun pala si Timmy Balls. Kasama pala kami. Halika, sama ka dito. Well, hello. It's Ayada. Ayun. Hello, welcome back. Ayos tuloy. Ayata. Ayata. Ayara. Ayataw. Ayan. Pag nga rin naman pinagmasdan mo si Aya, sobrang gwapo niya naman kasi, alam mo yun? Sobrang gandang lalaki. Ganun yung dating niya. Chu nice to meet Chu has left. well, hello. It's Chu nice to meet Chu. Kailangan nila mag-reconcile. Hello. Hello. Ayan, goods. Ayan, naririnig na narinig. Bakit? Bakit? Nakakonect pa ako sa data. Kaya Di siguro. ba pala ako nakakonect sa wifi? Kaya pala nagdalag. Oo. Pati kayo nagdalag din. Gana. Hindi ko kayo maintindihan. Tama. Pala, naka-data pa ako. Ayan. Tara, Chief. Punta ka, di ba? Pupunta rin ako doon. Hello, Ate Dani. Oh. Good afternoon. Lapit Uy, lang, malapit 70k. lang. Si Ate Dani, nandito siya sa ano natin, sa ano. Ay, Ano sa message? Uy, nice. wala. Nagsabi si Bin. Ano ko, Ayan. yung 30 days Hello? ko. Hello, Ate Dani. Good Sinasabi si Bin. afternoon. Wala na yung Happy 30 days days of kong Fortune payment, Week. James. Bili na ulit. Ubus na, Welkin. Bus na. Paano ba? Sabi Bili ko, na. ano? Teka. Ito pala. Wait lang. Sabi ko, ano, Talo tayo. tayo, buta ka Uy, sayang yan. Wow. Sila may sinasabi si Bin. Saglit lang. Ano yun, Bin? Dito kasi ako eh. Ay, wala, never mind. Ano ba yung sinasabi kong Bin? Bin, Kaya sabi kasi. ka. Sabihin mo na, Bin. Ano yan, Bin? Magtatampo ako. Magtatampo. Anong kinakatampo mo? Okay lang yan. Sige, sabihin mo. Na-stress ka ba sa school? Ako din. Na-stress na yung mga estudyante natin sa school. Habis Ako lang. din Eh. na-stress. Nakaka-stress talaga yan. No? Natural yan na ano. Lagi Tapos na lang nakita pag naman nalagpasan nyo na yan, ay naku, parang nanalo na kayo sa Trabaho loob. naman ang stress sa inyo. Please lang. Ayan. So, it is already Magsawa. Kung kaya ng iba, 5:10. kaya So, mo again, din. guys, our quest is in the Oo. prairie. So, for our quest, we have to use an expression near a friend, ride the manta, admire the sapling, and relieve the wave emote. Ayan. So, happy days of Kaya na. fortune, everybody. So, Pwede maglalasang naman umulit ating... Ano ba yan, Bumagsak. Mumi? Yung pusa ko. So, maglalasa Ay, 9 more Hindi na ulit. days. 9 more days for our days of fortune. Ayan. Ulit na lang. No? Pag bumagsak mo. Wow. Uy, huwag niyo isipin na babagsak Hindi. kayo. Dapat ano nyo na, maitatawid ko to, ganun. Para yun din yung ma-invite ninyo. Yun yung magmamanifest ba, ganun. Maitatawid ko to, Isipin mo- mahirap man, itatawid ko to, ganun. Isipin mo lang yung tuition pay mo. Tama. Ang kaso libre ako. Oh, Libre lahat. maganda. Isipin mo yung paano pag naulit ko magkano. Oo nga, yun yung isipin mo na lang. Isipin mo na lang na ayoko nang maulit yung mga ganto-ganto Hindi, pa. iniisip ko Kaya ayoko matapos ko mapagawa. na to. Tama din yan. Isip- Ayan. Isip ko kaya nakapagod. It's all Dapat about sa edad na ito, may motivation. trabaho na ako. Yes, Kaya inisip tama. Yan, Dapat palakpakan may natin oil si na- Wanda.
Tuwa. Hindi umaasa sa magulang. Oo nga. Ayan. Baka may natatamaan dyan, ah. Oo. Char. Oy! Uy, may Oy, ibon din pala. Magaganda pala yung mga fireworks. Oo. Hindi, mas maganda rin yung maging independent ka. Tsaka ano yung, alam mo yung isipin mo na, imbis na ikaw yung JP is online, tinutulungan, no? ikaw yung makatulong. Mas masarap kaya yung Yeah. ganung feeling. Diba? Yung ikaw yung mas nakakatulong. Tapos na yung ira mo na ikaw yung tinutulungan. Diba? JP is Yan. online, no? Wow. Okay, so magpapaalam na po tayo. It is already 5:12. Thank you guys for joining our adventure today. And I hope I will see you again sa ating mga upcoming live. Kahit anong game pa yan. Mapa ML, mapa Sky, and mapa Genshin. Ayan. Aba, may mga tumutugtog dito. Sino to? May stranger dito, oh. Tinutugtugan kami. Ayan. Bye, everybody. Again, thank you so much sa mga dumalaw sa ating comment section. Basahin ulit natin. Hello. Thank you kay May, kay Ate Desi, kay Kuya Joseph, kay Renz, kay Vin, at kay Ate Dani sa mga comments nila. And thank you again kay Ate Desi and kay Kuya Joseph sa mga pa-stars nila. Ay, nagchat-chat. Wow! Ayan. See you until our next live. Bye-bye!